anak, man ako dito mabakal. Hindi ako kahaan. Ay, baby na si Papay. Kagandahan! Hello! Ow. Thank you so much. Hi! Choleng! Choleng! Every time I hold you, nothing is that. Hold on. Hold on. Hold on. Baka si Mama Bunay. Yes! What can I do? What can I do for you? Ako na yan din na sing-sing ko. Pagwan na. Tago na ikaw na kaisa. Yara! Nano! Tika lang! Hinano ka man? Ano man, ano? Kagayon-gayon siya eh. Without thought, without pride, you believe the things you waking up. Without tears, leave you left. Moranon? Hi, Ray Miller. Thank you, Ray Miller. Thank you for the thumbs up. How are ya? How are ya? Oh, yeah. Oh, yes. What? 5:15 a.m. Just get home from work. Ah, you are night shift. Freaking. What is your work? What is your work, Ray? What is your work, Ray? Ay. Thank you for joining. Thank you so much. Oh my god, this is my spoon. Oh yeah. No wife, just single dad, which is why you are supposed to have friends for me. Yeah, I have friends. But
Malong ako sa buhay. Thank you for the time. Hi, William. Hello, my beautiful friend. How are you doing? Ay, kung For Demon. Thank you for the thumbs up. Thank you so much. ano na, basta. Ito ka nakagit lang mamay, gulong mo dito. Ito ka nakagit lang mamay. You are so beautiful. Mama! Ika nagkan-labot ka mo na Nagano mo naman mo sa kanila. Mawali. Maano-ano. Ay, nag-ano na. Bibi, dali na kayo mag-ano na. Ay? Tagtaod. Video na. Ay, tawag na. Ay, grabe. Ah. Yay, binutang saan? Ano anong giya? Hi, Jerry.
Jerry. Masarap pala. Ha? Sige na, kuha na. Masarap pala niya. Ay, wala naman. Wala pala. Wala dito sa ano? Kano mami sa ibaba? Dito ko dito. Ay, ano? Yung yun sa Taiwan? Ang region. Magkibit din wala Magic sarap para namin ngayon naman. Hi, Jerry. How are Ay, dali na kayo you? makatapos ng sold. Di, nasa diyo. Thumbs up. Kambo ka na. Go. Yummy. So yummy na. Yummy na. Darling! Pagaw man. Awesome. Hindi mo kaya. Bawal sa akin yun, ha? Ay, mula niyo. Kamang ko dito ang saday dito ang babang. Dito naman ko sa iyo na saday. Kaprado ka na. Kaprado. Mamang pula sa dad. Ayan, dito yan. Ayan. Oh, Jolene. Kumusta man ang ano sa kanina? Okay man. Bakit ka mag-ano magsang ng sa'yo? Tita? Ha? Kuha ko to, pencils. Di ba nag-exam ang sa lab? Parang, parang puro ano, tapos, sabi niya, sabi ang coaches mo dito sa ano, iba kung ano, kay dito mismo sa oo, dito mismo sa ang mga judges dito manggihapon. Parang pangit. Dapat dapat kayo dito Dapat ginanap iba. sa central. Dapat, ano man, ibang judges, iba na school, sa school. Dili man, sila man. Hindi mo kaya. Sure na? Haprat na eh. Okay, man. Maayo Ay, ako. guman mo. Ha? Mabakloy. Kasiraman, surulan ni tita. Ha? Bravo na. Ito di makaya. No? No? Yes. Crocodile. Nakaled ka? Crocodile? Eh, sinagunang-unang ng tiyenta ko. Dito. Crocodile, gunang-unang. Dito. Wala ko, gunang-unang ng tiyenta. Ano ng tiyan? Okay. Una-una ng kiyan dito. Hello? Ano ba views niyo? Ah, eh. Ano po ito? Testing on. Testing na niya eh. Ano mga ko, bagang kahoy. Ako din, dawa. Kung di ba madala mag-aga? Dito nyo baby, may hipon. Sila na na ang kuwan kahit talaga sa bata. Mama! Sila, mula sa kaya gusto mag-uwi ng mga official bata na grade 5. Yan, slime.
Oo. Ano man lang, nahago niya ito yung maniya na Bangus. pala sinagay din. Oo, dalawa ko na lang sa aga. Alam mo sa lang si Pulong. Kaya ba, yung nakapulong na Pulong? Kaya ba, nakapulong na. Kaya ba, siguro kaya nakapaloon mo na. Ganito mo na? Bulok? Bulok? Ginaluan mo na bulok? Bulok? Konting buluan? Tumuti na to. Umaon ko po na na. Wala ka mag-asay mag-ano na ha. Kadihan niyo to. Kadidiyo mo na ito. Sige ako. Balik ka na. Hi, golden. Look. I found it. Pagpatag mo mga labong to, huwag kang saan ay di. Sana spot. Pag-uli na to, panunan mo na ang We eat now. mga panunan to. Kahit baka nila Si Ashley. Why you call? Why you call this? Ano eh? Cocido. Cocido. Yes. Fresh cocido. The food. Gab, hi na. Ano ko dito? Hi ng pang-vlog ko dito, Gab. Ang Gab, stand. Cocido me. Yeah. Come on, let's eat now. Thank you for the thumbs up. You wake up early, Sheldon. You wake up early. How? Sup. Sup. Oh. Ano? Uy! Lagi ako! Ba? Na. Sibay talaga. Is this how you treat your friends so good? Oy, Kila Kart! Huwag kang mayabang! Balik ka sa ako! Yeah! Oh my God. Yeah, but I'm about to Bah! go back to Magigip sleep. ka pa! Go back to sleep. Then join me again. I will live again later. Lakart, hindi mo ka na ba tayo? Nalo, kaya ba? Huwag kang magyabang. Di po ka. Ay, nanay mo. Ano ka? Basta ka pa yung tong-tong-tong-tong-tong sa orko. And you did share food with them. Ah, basta pa sa ako. But I don't know if he accepted. Basta pa sa ako. If he likes the food I prepare. Kung! Ganun lang kadali. I bet he would like food too. Yeah. I think he don't like my food. Ano ka kuda?
bago na niya, kaya nakapamatamas siya, Bang! 10,000. Oo, puro na yung kailangan Sila. Bago pagdating mama. Kaya ba daw ni Dimbol? Bago magaling ni Lola, magpula. Nadaho. Ayun na, ano niya, ito na balde, na blue. Paalala ni Lola. Sige na, kayo. Gusto mo na niyo. Ha? Nana. Yan. Oo, daghan na. Kira mo sila. Patag siya, 100, bali 200 ang sayo. Sire? Wala na sa'yo? 195 ada sa lang sayo. I would myself eating chicken foot the brain. Yakay, padakuan. Oh, wait. Ay na. Ay, say mo, period. Ba! Hanap na doon. Kulili. Ngayon papasuan, binbon. Hanap na doon. Ha? Asister, natawa na. Matawang ka kung nairaga. Ha, may raga? Ma? Sabiho. Sa karton. Ay, bagang karton, dili ng pili ko nung pagpaan at kamanan ang karton. Dahil sa panahon dala, mga sabi. Nakalikot pa ng kakaon, mama mo ng kaon natin. Nakaon ka barbecue ha. Wait, rice and soup. Okay. Nagbakal sa naman mo, Serger? Ha? Nagbakal sa naman mo, Serger? Ha? Lang. Opo. Maliin ka na. Iparoda mo lang. Madali ang mag-raot ka. Nahanap na daw. Huli ka lang kung wali dito ho. Hali ka ho. Wala ka nakuha? Wala? Ay, wala yung pantalon. Ay, wala yung pantalon. Ay, adidi ho. The food that you put together, Lolo. That's two different meals. It makes it makes. Adidi ho. Muda, adidi ho. Buka? That's really lima. Yo. You could have just meat curry, yeah. Chicken curry. Ang bagay ini, yada ang kang bimbuluhan. Saka nila kayo. Kaya, matuho, kang duday ni ano. Ha? Ano ka muna? Sabi ho. Ganyan. Wala? Naman doon, naman yan. O hala, wala na. Ayun na. Kuya Kart, join ka sa ako. Ma-join man ako sa... Ma-join man ako sa may mga ano ko. Friends. Game na. Join ka sa ako. Yeah, we'll make chicken curry. Man?
Nakalimutan na. Ito ko na ngayon. Six, seven. What? Six. What, bro? Ha? Kapainggit mo. Kapainggit. Pariman ka mga mahina. It must be that good. Yeah, golden. Slow down, girl. I feel hungry. Oh, Gab. Sobrang ako. Samay. I see you are hungry, yeah. It's not going nowhere. Yeah. Oh, sorry. I feel full. What? Oh. Accept. Meeting. What's meeting? I get to know you more and more. More and more and more. Oh my god. Andito ko naman. One hit. I sweat Ah, because pawis. I feel cold. Dalaw, diri yun. Bang! One. Bang! You know what? I feel headache because my menstruation is coming, and it's come already come now. Oh God! Like my God! Like migraine. What that for? It's a sign that again menstruation. I feel headache. Para kami eskwela sa agagab, no? Sabado na ako. Sa Ay, Domingo.
Domingo man. Thank you for the 5 people here. Thank you so much. Hello, guys. Hello. Hello. Barakal na, barakal na, barakal na. What you get that far? Stress, I think. I don't understand. I think I don't understand. The question is what? Do you get to travel? I want to travel. I want to travel. If you get it, if I get it, what? If I get it, if you get it. What you are waiting for? Travel, travel. It's expensive. Whatever. Whatever you are waiting for. Whatever you are waiting. Whatever or what are you waiting for? Whatever you are waiting. What? Ya kahit join. Wara. That you are getting stressed out. Yeah. That's why. Getting stressed out. That is why Delilah. No, yag mo. Gab. No, yag mo. Ha? You ready for sleep now? Not yet. Too early here now. Too early for sleep. All full. Yep. Ito naman. Win prizes when you watch on Signal. Alright, going to bed now. Be back later. Bye. Okay, bye-bye. See you later. I do live later again. Start winning. Bye-bye. Bye, guys. Thank you so much for joining the live. Bye. Okay, I'm doing live again later. Golden, thank you, Golden, for joining here. God bless. Sleep well.